So, on the key. Ayun. Start ka natin. At, ayun. Wala. No crank, no start. So, ito yung issue nito. No crank, no start. So, off the key. On. Ayan. Yung display niya. Start. Wala talaga. Ayun. So, scan natin para magkaalaman. At ito, na-scan natin. So, mayroong dalawa na completed. So, 0 DTC na ito. So, sisilipin natin uli. Ayun, no fault code. So, yes, dito natin titingnan naman sa freeze frame kung meron bang nakatanim. No freeze frame data. Okay. So, ito. I-on natin susi kung okay na ba ito. Start na natin uli. Yan, apak tayo ng clutch. Start. Yan. Umandar. Nakachamba. Yan. Ito mo kurtisyan yung matisyan man. No check engine. Ito yung EBS is as is na ito. Alam na ito na may problema ito sa likuran. So ang reklamo lang talaga rito is no crank, no start. Yan. At pati itong airbag. So ang history kasi nito is bangga. So may collision kung ano ito is ngayon sold. Itong problema dito is yung kanyang busy lang niya, coil spring dito is papalitan din. Sipato. So sold. Yun. One click. Papakita natin yung problema. Ayan ito. Share natin. Dahil simple lang ang naging problema nito. Pinapinturahan kasi ito ng may-ari. Ayan o. Ayan. Bagong pintal ito. So mapapansin natin ito. Ayan. Ayan. Ito, nagka-problema. Ayan. So yung ground nito is nawala. Ayan, meron na tayong dinalaw rito. So dito na portion lang. So hinikita natin. Ayan. Solve. Kapag ganito umanas ng pintura or nagpipintura tayo, yung ground ay nawawala po talaga. So ito ay umaandar na ngayon. So solve. Ayan. So Luwas na nun sa ito sa una kay magulong-ulong bigat off na natin ito. Yan ang una. Yeah. Wala itong brake malfunction. Okay na. So nagpalit ka ng brake switch, okay. Ito problema, hindi na bumalik. Ito. So nakaraan na DTC ito. So nagpalit din sila ng ganito, wala din. Pero yun lang ang problema. Yan. Ground lang. Okay. On the key para satisfied tayo. Start. Yan. So God bless us all. Yan lang ang may share natin ngayon. Ayaw pagkakatulong itong video na to. Ayun,